So ayan Sir Ma'am, i-share ko lang sa inyo yung mga common na problem natin dito sa about sa mga Japan Surplus na refrigerator at saka hindi man sa Japan Surplus refrigerator, parehas lang po yan. So ang gagawin po natin, ang una nating pag-uusapan ay kung bakit nag-iingay yung blower. Makaraan yung 1 buwan, 3 araw, 4 na buwan, yan. Magkakaibang yan, kailangan natin i-explain yan. So, para malaman natin kung sa blower pa talaga yung nag-iingay, buksan nyo yung chiller ng pintuan. Kung butong freezer man yung nabili nyo, buksan mo yan. Tapos pag nawala yung ingay, ibig sabihin sa blower ngayon nag-iingay. Either na sumasabit yung yelo niya sa evaporator sa kanya. Kaya ang cause dyan ay nangangapalang evaporator. Meron pong 3 klase kung bakit nangangapalang evaporator. Una, thermal fuse. May thermal fuse po yan sa evaporator niya sa freezer. Pag sira po yun, automatic po makakapal yung evaporator. Kakapal yung yelo dun sa evaporator niya sa freezer. Sasabit na ngayon yung blower. Isa yun sa cause kung bakit nag-iingay yung blower. Pangalawa, yung sensor niya. May sensor po yan sa loob. May sensor po yan. Pag yun po yun nag-change value na yung sensor niya, makakapal din po yung evaporator niya. Tapos magkukos din po ng ingay ng blower sa loob. Pangatlo, yung heater. Pagbasag po yung heater niyan, mangangapal din po yung evaporator niya. Kaya mag-iingay pa rin yung blower niya pag sobrang kapal na. So yun po yun, 3 po yun. Doon po yun sa problem. Yung common issue natin is hindi naman problem. Madalas sa kuryente lang, pabago-bago ng voltage yung kuryente. Paminsan hindi maabot sa 220. Yung iba nga, sinervisan ko, sabi nila malakas naman daw kuryente. Pagdating ko ron, chinik ko ng tester, 119, 115. Ako, sabi ko, may problema yung kuryente. Nung binila nilang EBR, naging okay na. So, ano ba ang solusyon natin? Para malaman kung sira yung 3 na yon. Una, sensor, heater, thermal fuse. Pagka sira. Kaya ito muna ang gawin natin. I-reset mo muna, tanggalin mo muna, i-unplug mo yung refrigerator. I-unplug mo muna ng 24 hours to 48 hours. I-unplug mo siya para make sure na matunaw yung yellow sa evaporator. Pagkatapos po nung pag-unplug natin, makalipas na yung 24 hours or 48 hours, saksak na po natin siya. Pag nawala po yung ingay ng blower nun, obserbahan nyo po siya ng 3 days. Pag after 3 days po, nag-ingay ulit, doon po papasok yung problema ng 3. Sira po yung heater, thermal fuse, sensor. After 3 days lang. Pero kung nagamit, ngayon po, pag nagamit nyo po siya, after i-unplug, tapos sinaksak ulit natin after 48 hours, 24 hours, pag sinaksak po natin ulit siya, tapos nagamit mo siya, week, more than a week, ganon. Paminsan ka, month, tapos nagka-problema, ang problema po nun, wala po dun sa 3 yan, sa kuryente nyo. Gumamit po tayo ng voltage regulator o EBR, pang-maintain po siya ng supply, pang-safe din po siya. Kasi paminsan madalas sa problema natin dito sa Pilipinas, yung kuryente natin pabago-bago, kaya nga sa atin madalas yung pag-brown out or hindi man nag-brown out, paminsan yung supply natin talagang bumababa, nag-interrupt, nagkakaroon ng interruption ng hindi natin namamalayan. Kaya yun yung isa sa nagiging cause. Kasi ganito yan, gusto nyo ipagawa yung rep, pagdating doon sa technician, check nila, wala naman sira, gagawa nila ng sira. Siyempre, inabali nyo sila, tapos sasabihin nila, ganito, papalitan si ganito. Kaya ang gusto ko munang sabihin sa mga mga merong rep dyan, kahit hindi Japan Surplus, kahit hindi mga Japan Surplus, common issue lang ito. Ang gawin nyo muna, i-reset nyo muna ng 24 hours to 48 hours. Tapos isaksak nyo siya. After 3 days, pag nag-ingay ulit, doon nyo palang ipagawa. Matik yun, may issue yan. Meron niyang either na sa heater, sensor, thermal fuse. So yun po yung issue, no? Pero pagka a week, tas more than a week, so tapos nag-ingay ulit siya, ang possible cost po niyan, pagbabago-bago ng klima ng kuryente, at saka maraming ipa-flash ko lang dito sa screen yung mga common issue lang naman na hindi mo kailangan ipagawa. So ako kasi, ang tagal ko ng technician,
at saka libo-libong refrigerator na hinawakan ko, lalo na yun sa pagdating sa mga Japan surplus, kahit brand new, kahit standard, kahit mga brand new rep, marami nagpapagawa sa akin dito, no? Ibig ko sabihin, expert tayo dyan. Kaya kahit itong mga Japan surplus na ito, pagbalik-balik ka rin yan, alam ko lahat ng parts yan, alam ko lahat ng sira niyan. Kaya kabisado ko yan. Kaya ayun lang muna, wag po muna tayo magpagawa ng refrigerator kahit hindi man Japan surplus yung rep mo. Effective na effective to sasabihin ko. Magantay po tayo ng ng 24 hours to 48 hours bago natin i-unplug. Kailangan tawag doon na tatawagin na lang natin siyang reset para ma-reset yung yellow niya sa evaporator. Kasi nangangapa lang yun eh. Ngayon, ulitin ko na. Pag na-reset mo ng 24 hours to 48 hours, saksak mo siya. Obserbahan mo, pag 3 days wala namang ingay, tapos nagamit mo siya more than a week na, tapos saka pa lang ulit nag-ingay, ang kailangan mo bilhin, bumili ka ng voltage regulator o EPR. Ipapalas ko lang dito sa screen para makita niya kung ano yung sinasabi ko. Tapos, pangalawa, doon tayo sa pangalawa na. Pag yan, after ng 28 hours to 48 hours, sinaksak mo ulit. After 3 days, nag-ingay ulit siya. Kasi 3 days po, mangangapal na talaga evaporator niyan. Kabisado ko na lahat yan. Ngayon, after 3, pag sinaksak niyo po siya, nag-ingay, doon, kailangan na po natin ipacheck yung mga unit natin. Ibig sabihin, nangangapal na po talaga yung evaporator niya. So, yun na. Doon pa lang papasok. Sira yung thermal fuse, sira yung heater, sira yung sensor niya. Ano lang po yan, sir, mama na. Hindi nyo kailangan mga by step lang muna yan. So, yan.